quarter of sugar. Sabihin na nung na 3/4, nga nung mag-quarter pa man. Ibaw nga, na mga bulok dire. Mag-English pag yun ng mga YouTube. Build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Oh, I know. Look, ang lucky guys. Another harvest na. Good morning, Philippines! Hi guys! Good morning! Good morning everything! So, ngayon guys, gagawa lang po tayo ng banana bread. Kasi may nagtatanong, I know maraming recipe. Kabalo ko, alam ko na maraming recipe sa YouTube, okay, kung paano gagawa ng banana bread. Pero, ito siya, gagawin natin kasi, you know, may ibang viewers na gustong makita kahit alam natin na mayroon marami sa YouTube. So, gagawa po tayo ng banana bread. It is 7:33 ng umaga. So, gagawin ko to kasi wala akong pang breakfast. Ito yung i-breakfast natin. Banana bread. And yun, kuha tayo ng 2 itlog. So, balikan ko kayo guys. Kailangan ko lang siyang i-ano lahat and then I'll be right back. So, meron na tayong 2 cups flour, okay? Flour. And then, teaspoon. Isang teaspoon ng baking soda, guys. Ito, meron tayong baking powder, meron tayong baking soda. Oops, the egg is rolling all over the place. Okay, teaspoon. Yun, isang teaspoon na yan. Mix it. Ano pa? This is tablespoon, teaspoon, quarter daw, teaspoon. Salt. So, hanap tayo ng salt. Kasi wala akong salt. Andito, wala pala. Quarter. Ito ba yung quarter? So, nag-ano na ako na hindi ako magaling sa mga ganito So, ito siya is a tablespoon. This is a teaspoon, 1 teaspoon, half. And then, this 1/8 and 1/4. I think 1/4. Salt, oh my God. Ganito guys, ang mahirapan talaga ako sa mga ganito. So, imimix mo lang itong powder na to. Yung mga powder na nilagay ninyo. Kasi guys, palagi kaming may banana dito ni Tami. So, yun. So, and then, hindi namin makain lahat. So, ang ginagawa ko siyang banana bread para magamit, diba? Kahit hinog na siya. So, guys, ito siya guys, isang butter, okay? Salted po ito siya kasi ito yung andito sa amin, butter. So, ang gagawin ko para mag-melt siya, kasi parang may katigasan pa rin siya. So, ang gagawin ko is, i-microwave ko siya kaunti para maging soft. Kasi, hindi na ako gagamit ng hand mixture. Kasi, ang dami ko ng hugasan kapag magamit pa akong hand mixture. So, ang gagawin ko, i-microwave ko siya, very short lang, 25 seconds. And itong oven, naka-preheat na siya sa 350 degree. And of course, you need sugar. So, yung sugar is, ito dito, 1/3. Okay? Yung 1/3, nakita ninyo 1/3? Oh. Okay, nagmi-melt na siya guys, look. It's melted na. Not whole melted. Hindi lahat na nagmi-melt. So, ang gagawin ko is, ilagay ko siya. No. Diyan, dito lang siya. Let me call Tami. Hindi ko kasi alam yung 3/4. Ayaw kong maraming sugar. Masyak itong ano natin dyan. Hi, Ann. I have some question. You have what? I have question. Okay. So, what is 3/4? It's like 3/4? 3/4 of what? Sugar. Yeah. Oh, you saying it's 3/4? Yeah, 3/4. It's 3/4? That's the number of it? Right.
Okay, so, but it says 3/4. Yeah, 3/4. Three-fourths is 3/4. If you want to write it as a number, it's 3/4. Okay. 3/4. All right, it's an easy way to figure it out. How many quarters make $1? How many? 4. It's 4. 4 quarters make $1. So 3 out of 4 is 3/4. Ah, is that what it is? And your wife is such a dumb one. Well, I'm trying to simplify it so you can see in your mind different. What is quarter? Tablespoon, quarter of tablespoon. Yeah, a quarter of a tablespoon is tough. You gotta use those little tiny spoons and look at the 1/4. It'll say 1/4 teaspoon or 1/4 tablespoon. If it's quarter teaspoon, it's TSP. If it's quarter tablespoon, it's TBL or something. Yeah, I know what is tablespoon and tablespoon. So it's a quarter of a teaspoon. It's the last before the smallest one, I guess. The second one before the last smallest. I don't know. Yeah, I don't know. They got weird ones. They got ones that say a pinch, a smidge. They got weird shit. But you'll see ones that say 1/4 teaspoon, one like that. Okay, that's all. It'll say quarter teaspoon or quarter tablespoon. Teaspoon. Quarter. Yeah, I would figure because really a half a tablespoon is a teaspoon. I think. Yeah. So ito guys, 3/4 of sugar, brown sugar. I-mix nyo lang siya sa butter. Oh, And do we have brown sugar? we have brown sugar, huh? Not the sugar we use for coffee. That's raw sugar. Brown sugar is different than raw sugar. Well, that's what I've been using every time I bake. Okay, that's not the same thing. Brown sugar is different sugar. Well, this is what I've been using. Yeah. Yeah. So every time I bake, this is what I use. Well, you should consider buying brown sugar if you listen to that. When you want some brown sugar, you should use brown sugar. Well, this is a brown color. They, no, actually, that's a natural color. White is a bleached. Ah, so this is nice because it's natural then. Dalawang egg. Okay, that's it, hon. Let me continue here. Nagbiak ako ng dalawang itlog. And then, i-mix natin siya sa butter. Sa butter at saka sugar. So, yeah. So, yun. So, i-mix natin siya. Yun na siya, guys. Usually, yung mga gumagawa nito, guys, is inaano nila. Gumagamit sila ng hand mixer. Meron akong hand mixer, pero hindi ko nagagamitan ng hand mixer kasi, alam nyo na, hugas na naman tayo, guys. So, pagkatapos nito, meron tayong 4 na saging. 4. So, ang gagawin natin is, imamash lang natin siya, guys. Masarap, guys. Ito yung masarap na gagawing banana bread. Yung mga hinog na saging. Yung sobrang hinog na. Kasi doon talaga matamis na siya. So, 4 lang. Pwede din 5. So, pwede 5 gamitin. Look, pinagtatawanan pa ako ni Tami, diba? Kasi hindi ko talaga alam. Mga quarter. Bakit na lang hindi gagawing 3/4? Magsasabi pang quarter of sugar. Sabihin na lang na 3/4. Ganong mag-quarter pa man. Ibaw nga, may mga bulok dire. Mag-English pag yun ng mga YouTube. May mga bulok dire. Nawa. What is that, damn? Hubs? What, Hubs? Are you okay, little boy? Ang gagawin natin, dahil na-smash na itong saging, i-mix natin siya sa sugar with butter. Okay? So, yung oven is preheated na siya, guys. 350 degree. Oh, punong-puno, guys. Punong-puno. Diba? So, i-mix lang natin siya. Punong-puno po itong bowl na to. Ang bango. So, next, ang gagawin natin is ilagay natin yung
basa dito sa dry. Sa flour. Okay. Ito yung dry at saka ito yung basa. Diba? Mix-mix lang natin sila para. So, ilagay natin yung basa dito sa dry. Ayan. Ito muna ha. Gusto kong kunin lahat ng andito sa bowl para talagang sure na meron diyang mga butter. So, ngayon, ang gagawin natin para hindi siya i-mix natin siya guys ganito para hindi siya maging dough. Okay? I-mix natin siyang pag ganito. Parang pattern ba? Turn around every now and then I get a little bit crazy. Turn around. So, palagi ko tong ginagawa kapag may banana tayo. Ang bango, guys. So, yun na siya, diba? Look. Okay. So, hold on. So, meron tayo ditong ito. Ito yung lalagyan natin. Pero, dapat natin siyang spray. Pwede nyong i-ano ng butter, parang ganun ba? Yung parang pahiran nyo ng butter. Ilagay natin siya dito. Mag-cut pa ako ng grass mamaya, guys. Ito na siya, guys. And then, 60 minutes, guys, yung loto nito. Preheated na siya, so, ilagay na natin siya sa oven. Epilogue. Hi, guys. Katatapos lang niya. Kunin natin na kung ano nang ganap. Kung ano ang ganap. Mainit pa siya, guys. It's really nice looking. Look, nakikita ko pa yung ibang banana, oh. Yung parang may hindi ko na-smash masyado. And then, yeah, masarap yan, guys, kapag banana bread. Yun nga, guys, hindi pa ako kumain, guys. It's 9 o'clock na talaga. 9:00. Finally, nag-text na yung kapatid ni Mr. Yun. Ganon ba? Look, ang ganda niya. I mean, masarap talaga ito, guys. Kasi, meron pa na akong nakikitang banana. Look, oh. Dito din, oh. So, yun. Banana bread. So, kain lang ako dahil wala pa akong breakfast. Ito na yung breakfast ko. Yun. Look, oh. Sobrang soft, oh. Ang init, guys. I'm not joking. Ang sarap. Sobrang soft. At saka meron akong nakakain na banana. I like it, guys, kasi yung sa loob, sobrang moist. And then, crunchy-crunchy yung sa ibabaw. Let me give him something. Ang harap. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now
to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me you're sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to give myself to. Hi guys! Tapos na po tayo doon sa labas nag-cut. Nakapag-hakbat na ako. Naligo kasi ako kahapon. So, ngayon hakbat lang kasi yung dust. Sobrang itim ko na dito sa camera is maputi. Pero in real life, itim na itim ito dito mukha ko. Dahil sa sa babad na babad ako sa init. Talagang every time, every summer talagang madali akong umitim. Kasi palagi tayong nasa labas. Trabaho sa labas. Ganun. So, mag-ano lang ako. Ilagay ko lang itong bread sa container na ito. So, yun. Yung bread is sobrang siya guys. Sobrang crunchy. As in, crunchy and moist. Crunchy na noon. So, ngayon guys, puntahan ko lang si sister-in-law din. I-drop ko lang itong macaroni zucchini. Ito. So, ipadala natin itong zucchini. Ibigay ang zucchini na bata. Hi guys. Bumalik ako guys kasi paglabas ko na nakita dumidilim. Madilim yung magpa-TV tayo kasi narinig din itong isa. I think I'm going to put the nasa ilagay natin ulit yung vest. Let's see kung mag-work. So, yan guys. Bumalik ako dito. Tinext ko yung sister-in-law ko. Sabi ko, later na lang. Kami, Roxy. Okay. So, tignan natin kung mag-work ba. So, nag-text na, nag-reply na yung kapatid ni Tami. Sabi pa niya, it's better daw kung pupunta ako dun. Kasi, mag-hangout daw kami. Sabi ko, I'm worried about Roxy. Si Roxy yung win-worried ko, hindi ako. Kasi akala niya, ako yung nag-worried para driving. Ako, nag-worried ako kay Roxy sa baby ni Mama. I don't know. Sabi ko, aalis ako pag wala ng storm. Pero parang nag-stop mo. Uminit. At saka pero yung dark pa rin yung dark pa rin yung cloud. Pero mainit. Iwan ko na lang. Nag-usap kami. Tumawag kasi yung kapatid ni Tami. Ang tagal. Sabi ko, punta na ako dyan. Ang tagal mo makipag-usap, Inday. Sabi ko. Papunta na ako dyan. Ginoo ko. Kailangan kong umalis bago itong storm babalik. Ay guys. Ginoo ko. Ang daming eggplant. Look, ang dami. Parang ang bilis naman tumaas ng eggplant na to. Roxy! Come here. Oh, I know. Look, ang laki guys. Another harvest na naman tayo. Para ibigay ko yun kay Lloydie. Ang daming bunga. Mahirapan tayo paano ito kainin. So guys, yan, bahay na tayo. Hugasan, ang daming hugasan. Yep. Ito rin, hindi ko kasi hinugasan kanina yung mga hugasin natin dito. So kaya, yun, meron kayong makikitang hugasan. Kasi hindi naghugas. Tignan nyo itong kamay ko, maputi sa taas, brown sa baba. Ganyan yung mangyayari kapag kayo yung palaging nandun sa labas sa mainit na panahon. Diba? Madali akong umitim at saka ang laki-laki na ng braso ko. Pwede na pang sumbag. Pwede na ipang sumbagay ba? Baksidar. Kasi babae po tayo, baksidar. Hindi nga ako nag-stop sa Filipino store eh. Kasi natakot ako baka nag-storm na dito, wala pa pala. Ay, pag-ibig.
Luto na naman ako ng rice kasi wala tayong rice. Baka magutom ako mamayang gabi kasi hindi ako mahilig mag-dinner. And then baka pagka 9 o'clock, 8 o'clock gutom na pala ako, walang rice.